Duratex foam. Dito tayo. Mag-i-inquire tayo ng foam. Anong picture. Siya. Open na. 50 years. 50 years na pala yan. Alay, 7,500. 7,500. Ano ni? Ang size niya. May 7,500. 7,499. 7,499. Ini sila. Pati pala hanger, may ara din sila. 1,599. Mahal siya na class. Welcome. 819. Mga tanong-tanong din sila. Cute. Mga fake na tanong. Daad. Folding colander. Folding colander. Ganda. Duratex po. Diba 300? 357 na tubol mo kung na. Buhay na din. Last year, no? Balik tayo para bumili na ng kutsyon. Dito na lang sa malapit doon. Yes. Thank you sa pambili. Double ay hindi. Rako na makaturog yan. Gala pa dyan. Pero dyan sa sila. Free drinking.
Hindi kita ang sa isang gano'n. Hindi kita ang isa. Diba? Oo, dyan. Ayos ah.